Wow, ang sarap. Sarap ng bula-bula. Bula-bula ni Inlik po. Ang sarap talaga. Hello po guys. Welcome back po sa Simpleng Luto ni Inlik Channel. Meron po tayong bagong recipe guys. Itong bula-bula. Simpleng bula-bula lang po. So may dalawa tayong ingredients na proseso. Sa bula-bula at saka sa sauce po natin. Okay? So ito po yung mga kasangkapan. Mayroon tayong half kilo po na ground pork. Mayroon tayong 6 na kutsara na flour. At saka meron tayong, of course, mayroon tayong isang pirasong yung onion, sibuyas po. 3 piraso yung garlic. Mayroon tayong 2 kutsarang asin. Pero ang 2 kutsarang asin po, yung iba po doon sa sauce. Okay, mamaya. So meron din po tayong 1 kutsarang asukal. At saka meron tayong paminta powder po. At siyempre, mayroon din po tayong 1 pirasong itlog. Yun po yung sa unang proseso. Halo po natin yan mamaya doon sa bula-bula po natin. So, sa pangalawang proseso po, sa sauce natin, so ito po yung ingredients. Meron tayong 1 kutsarang mantikilya, yung margarine po. Meron tayong 90 grams po na tomato sauce. At saka yung pampalapot natin, 3 kutsara na itong cornstarch. At saka meron tayong 227 grams na ito pong tidbits na pineapple po. At saka ito yung yung juice niya, pinagkuhanan natin diyan. Yan halo natin mamaya sa sauce. Okay? So, ito na po tayo para sa na natin. Unang proseso po, okay? So, yan po guys, nilagay na natin lahat yung sa unang proseso ng mga ingredients. So, halo-halo lang natin. Yan lang. Halo-halo lang po natin yung flour, yung egg, yung sugar, yung salt, yung paminta powder po. Saka natin. Ayan lang, okay? So, lang. Okay. So, depende po sa gusto nyong laki. Patamtaman, maliit. Okay. So yan po guys, mainit na yung natin, oil. So lagay na natin ito, okay? Dapat hindi natin overcrowd. Yan. Okay. Yan po, luto na po.
Yan po, ganyan lang po. Yan lang, luto na po yung ano natin. Katapos nito, yung ano naman, yung sauce. Okay. So yan po guys. Lulutuin na po natin yung ano, yung sauce. Okay? So bago 'yan, yung ano natin, yung cornstarch, lagyan natin ng isang basong tubig. Okay? Magpalapot po 'yan. Okay? Mix lang natin, okay? Yan. Lalagay na natin to, no? Yung margarine. So add na natin to pagpalapot. So, kung tingin niyo sobrang lapot, dagdag lang tayo ng tubig. Okay? So ito yung sabi ko kanina, yung juice ng ano, yung chunks natin. Okay? Halo lang. Ganyan lang. At of course, itong ano, tomato sauce. Ayan, ayan lang. Dapat halo na ng halo. Okay. Yan po, sa tingin nyo kung medyo malapot na, pwede kayo mag-add ng water. So, mag-add ako ng konting water, okay? Yan, mga kalahati lang. Yan. Yan. Siyempre, yung salt natin, okay? Kalahati lang. Yan. Pwede kayo magdagdag ng soy sauce kung gusto nyo. Pwede. Okay. So, mamaya na yon ang lagay natin yung ano, yung pineapple chunks. Chunks pala yan, hindi tidbits. Kasi mas maliit yung tidbits eh. Yan. Okay, malapit na yan. Oh. So yan guys, luto na yung sauce natin. Next natin ilagay natin yung ano, lalagay natin yung chunks na pineapple dito po. Okay? Ito yung babaw yun. Huwag natin ihalo doon. Okay. Ganyan lang. Nakakagutom. Gusto to ng mga kids. Yan yun. Yan lang. Tapos, lalagay natin yung sauce. Yan po, lalahan lang. Okay.
Kung gusto nyo medyo manamis-namis, pwede kayong mag-add ng sugar sa sauce nyo. Depende po sa lapanglasa nyo. So, ganito lang yung ko, ina-apply. Simple lang. Yan lang po. Okay. So, yan po guys. Tapos na po yung bula-bula natin with pineapple at saka may sauce. So, sana po na-enjoy nyo yung recipe natin at sana patuloy kayong magsusuporta sa channel ko sa Simpleng Luto ni Inlek. At saka po, sana lalo na po sa mga bago lang po, sana po subscribe kayo ng channel ko. Thank you po. Thank you. God bless. Thank you.